Oh, don't cry, my baby. Don't cry. It's cool. Oh, that's for you. That's for you. Contact lens ba yung mata Hi, my mo? baby. How are you? Mukha ba? Hindi, ganito talaga yung mata ko. Parang mata siya ng... Marang mata ni Donald Duck. Mukhang mata rin ni Mickey Mouse. Mukhang mata nung teddy bear na butones. At ang pinakamalala, Oh. may mata dalawa. Pero walang pangtingin. Kape, Nay, kape. Gusto mo? Oo. Ito na yun, kape min. May nagbigay niya sa iyo. Nay, kape min yan. Masarap yan. Sikulate. Oo. Hili, kanjarara. Eu pakansa, pakansa. Iko, chanta. Talaga. Iskalanta, iskalanta, hili, kantara. Ako ay nagparito na walang gana. Ay ingatan mo ang iyong pinang-irigalo, ang iyong pagkain. At ang kuminsan may laso. Hindi na yan, hindi walang lason yan. Oo, tsokolate yan. Salamat. Kan namin ang papatay namin. Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hey, I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change. Uwi ako ng aso para may tagabantay sa bahay pero di ako makaalis kasi walang magbabantay sa aso. So sino talagang aso sa ating dalawa? Ha? Sumagot ka! Nangutang pero hindi nagbayad. Walang hiya. Nangako pero di tinupad. Paasa. Nagalit pa sa'yo. Dahil lang gigipit ka daw. Oh my God, my baby. Oh my God, you're so sexy. With your black brain, your white pinapok shirt. Oh, that's good. Oh my God, you look like Grasshopper right now. Oh my God, you become Pantat, my baby. Oh. Oh, don't cry, my baby. Don't cry. It's cool. Oh, that's for you. That's for you.